Isang mapagpalang araw, Sir Casper, at sa inyong masusugid na mga tagapakinig. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Idna. 30 anyos na at naninirahan dito sa lugar ng Leyte. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay hango sa tunay na karanasan ng aking inang na si Inang Lorita. Habang ipinagbubuntis niya ako dito sa lugar ng Leyte. Dekada 80 nang magkakilala ang mga magulang ko. May isang anak na noon ang aking ina na nasa edad 5 taong gulang pa lamang. Natawagin nilang nating Anghelo. Sa una niyang asawa ito na sa kasamaang palad ay maagang sumakabilang buhay. Ang aking amang si Melchor naman ay mula pa sa ibang lugar. Subalit ang kanyang mga magulang ay naninirahan lang din sa baryo kung saan naninirahan ang aking ina noon dito sa Leyte. Bale kalapit bahay lang ng aking ina ang bahay ng mga magulang ng aking ama. Kaya ko nasabing mula pa sa ibang lugar ang aking ama sa kadahilanang bata pa lang ito ay umalis na siya sa puder ng kanyang mga magulang at nagtatrabaho na sa ibang lugar kung saan man ito may mapagkakakitaang pera. Mahirap lang kasi ang pamumuhay nila noon. Ni hindi nga nakapagtapos ng elementarya ang aking ama. Nang matuto siyang magsulat at magbasa ng kaunti ay pinili na niyang magtrabaho at sumama sa ibang mga kabaryo nila na lumuluwas ng ibang lugar para maghanap buhay. Dahil sa bata pa lang ito noong umalis sa kanilang lugar, kung kaya hindi siya nasilayan ng aking ina. Makalipas nga ang ilang taon, ay muling bumalik ang aking ama at doon sila nagkakilala ng aking inang si Loreta. Noong una ay akala ng aking ina na dayo lang ang aking ama sa kanilang lugar. Dahil halos lahat ng mga nakatira roon ay kakilala ni inay. May kaliitan lang din kasi ang baryo nila at kagaya ng karaniwan ay magkakakilala ang lahat ng mga naninirahan roon. Ayon pa sa aking ina, ay unang kita pa lamang sa kanya ng aking ama ay nagmungkahi na ito sa kanyang tunay na nararamdaman. At aniya pa'y umibig na siya. Kahit na may anak at biyuda na si inay, ay tinanggap umano siya ni itay ng buo. Ayaw pa maniwala ni inay na seryoso si itay sa kanya dahil nga may mga anak na si inay at binata po noon ang aking ama. Subalit hindi naglaon ay nahulog na rin ang loob ng aking ina, lalo na noong patunayan ni itay na talagang desidido siya makamit ang tiwala at pagmamahal ni inay. Makalipas ang ilang buwang ligawan ay agarang namanhika ng aking ama. At matapos nun ay nagsama na sila. Dahil mahirap pa rin ang pamumuhay sa baryong kinatitirhan nila, ay kinailangan muli ng aking ama na magtrabaho sa ibang lugar upang kumita ng malaki-laki. Pa, kailangan ba talaga sa ibang lugar ka magtrabaho? Tanong ng aking ina habang ipinagtitimpla ng kape ang aking amang nag-aayos ng mga kagamitan niya sa pagtatrabaho. Kailangan may. Wala naman tayong mapagkikitaan dito at mahirap umasa sa pagsasaka lang. Tanong ng aking ama. O siya, basta mag-iingat ka palagi ha. Wala na ngang magawa pa ang aking ina, kundi hayaan na lang na magtrabaho ang aking ama sa ibang lugar. Isang beses o dalawa lang ito kung umuwi sa isang buwan. Kahit nangungulila ay inaaliw na lang ni inay ang kanyang sarili sa ibang gawain. Makalipas ang 2 buwan ay may kakaibang nararamdaman ang aking ina sa kanyang katawan. Na tila ba nahihilo at nasusuka siya tuwing umaga. Kinukutuban na rin siya noon na baka nagdadalang tao na siya dahil hindi pa siya dinadatna ng buwan ng dalaw.
Kaya naman naisip ng aking ina na magpatingin sa kilalang manghihilot sa kanilang lugar. Loretta, naparito ka. Anong sadya mo? Salubong sa kanya ng babaeng manggagamot na may kaedara na. Nang makita siya nito sa pinto at pinatuloy siya sa loob ng bahay. Hindi pa nakakasagot ang aking ina ay tila ba alam na namang gagamot kung ano ang sadya ng aking ina sa kanya. Mukhang masusundan na ang anak mo, Loretta. Dagdag na wika pa ng manggagamot. Iyan nga po talaga ang sadya ko dito, inang. Ilang araw nang hindi magandang pakiramdam ko. Wika ng aking ina at naupo sa silya ng manggagamot. O siya, susuriin mo na kita ng matiyak nating nagdadalang tao ka nga. Sampit ng manggagamot at bahagyang kinapa ang pulsuhan ng aking ina. Napatango-tango ito. Kasunod nun ay kinapa rin ng matanda ang pulso ng aking ina sa kanyang leeg. Buntis ka nga, iha. Sa tingin ko ay babae ang magiging anak mo. Nakangiting wika ng manggagamot sa kanya. Talaga ho? Nako, tiyak matutuwa ang asawa ko nito sa kanyang pag-uwi. Masayang sambit ni inay at pinasalamatan ang manggagamot sa pagtingin sa kanya. Matapos siyang bilina ng ilang pag-iingat ng matandang manggagamot, ay nagpaalam na ang aking ina dahil pupunta pa siya ng bayan upang mamili ng araw na iyon. Maraming salamat po ulit, inang. Pasasalamat ng aking ina at tuluyan ng nagpaalam. Nang makarating si inay sa bayan, ay minadali na niya ang kanyang pamimili upang hindi siya abuti ng dilim pa uwi. Sa kadahilan ng magdadapit hapon na ng mga oras na iyon. Iniwan niya lang din kasi sa kalapit bahay niyang si Narcisa, si Angelo. Habang namimili si inay ng mga prutas, ay kamuntika na siyang matumba sa gulat ng biglang may sumagi sa kanyang mga paa. Nang tignan niya ito ay nakita niya ang isang pusang kulay itim. Ngumingiyaw ito ng ngumingiyaw at tila ba nagpapalambing sa paa ng aking ina. Imbis na matakot ay napangiti pa si inay at hinimas pa ang pusang naglalambing pa rin sa kanya. Ang ganda ng pusang iyan, iha. Harinig ng aking inang wika ng isang boses ng matandang babae. Nang tapunan niya iyon ng tingin, ay nakita niya ang isang matandang babaeng nagbebenta ng iba't ibang gulay. Nakangisi itong nakatingin sa kanya ng matalim. Nakita pa ni inay na nangingitim at namumula ang mga ngipin at gilagid niya. Oo nga po, nay, ang ganda niya. Tugon ng aking ina at hindi na binigyan pansin ang itsura ng matanda. Dahil ayon sa kanya ay pangkaraniwang itsura lang naman iyon ng matandang nakatira sa probinsya. Yun bang mga matandang mahilig nagngangata ng nganga? Iyon nga lang ay ramdam ng aking ina ang titig ng matanda sa kanya kahit na malayo siya sa pwesto nito. Ang pusang kulay itim naman ay panay pa rin ang sunod sa aking ina. Kahit saan siya sa palengke magpunta. Noong una ay tuwang-tuwa pa si inay at inakalang napakalambing lang talaga ng pusa. Subalit nang pauwi na siya ay nakasunod pa rin sa kanya ang pusang itim. Kaya naman binuhat na ito ni inay at ibinalik sa matandang nagbebenta ng gulay at sinabing sumusunod sa kanya ang pusa nito. Kaya naman binuhat na niya at ibinalik. Baka kasi maligaw ito o masagasaan sa daan. Ay, nag-abala ka pa, iha. Ganyan talaga yang si itim. Mahilig yan sumunod lalo na sa mababango. Ngingising-ngising wika ng matanda na ikinaramdam naman ni inay ng pagkawerdo. Dahil habang nagsasalita ang matanda ay nakatitig ito sa kanyang tiyan na para bang asong takam na takam sa pagkain. Naku, nay,
Nambula pa kayo. Sige ho, una na ako. Sambit ng aking ina at nagmamadali na nga siyang umalis at umuwi na. Nang makauwi ang aking ina ay magdidilim na at agaran niyang nakita si Angelo sa labas ng bakuran nila Narcisa. Naglalaro ito kasama ang dalawang anak ni Narcisa. Nang makita naman siya ni Angelo, ay patakbo na itong lumapit sa kanya at niyapos siya. Saglit pang napatigil ang bata at nagwika ng, Ala, pusa. bulalas nito. Naagaran namang ikinalingo ni inay. Subalit wala naman siyang nakitang pusa. Anong pusa, anak? Takang tanong ni inay. Wala po. Nawala na. Tugon nito. Pinasalamatan naman ni inay si Narcisa sa pagtingin kay Angelo. At umuwi na nga sila sa kanilang bahay. Pagbukas ni inay ay madilim na ang buong bahay. Kaya naman dali-dali na siyang nagsindi ng gasera na pang-ilaw. Nang mga panahong iyon kasi ay wala pang kuryente sa kanilang baryo. Habang nag-aayaw si inay sa mga pinamili niya, ay nakaramdam siya ng init at pagkaalinsangan ng paligid. Inutusan niya si Angelo na buksan ang bintana para kahit papaano ay may pumasok na hangin. Ilang sandali pa ay narinig niyang bumukas ang bintana. Kasunod nun ay ang pagwika ni Angelo ng, Nay, nandito yung pusa. wika ni Angelo na ikinataka naman ni inay dahil simulat sa pool ay wala naman silang alagang pusa. Anong pusa ba iyan, anak? Huwag mong papasukin dito at baka kainin ang ulam natin. Wika ni inay nang akalaing normal na pusa lang iyon. Narinig niya pang sinasaway-saway ito ni Angelo na huwag pumasok sa loob ng bahay. Nang makapaghain na si inay ng hapunan nila, ay inaya niyang kumain si Angelo. Dahil sa likas na madaldal at makwento si Angelo, ay nasabi niya kay inay na kulay itim na pusa ang nakita niya sa may bintana. Katulad daw ito nung pusang nakita niya pagkasundo ni inay sa kanya sa bakuran nila Narcisa. Di ba, malas daw ang pusang kulay itim? Nakakatakot pa nga itsura nun kasi nga ang laki ng mata. Wika ni Angelo. Wala sa kulay yan, anak. Kumain ka na nga lang dyan at maaga kang matutulog. Pagkatapos nilang kumain ay nagpahinga na nga silang mag-ina. Nang mga sumunod na araw, ay halos gabi-gabi nang nakakarinig si inay ng mga pusang tila ba nagkaaway at nagkakalampagan sa bubungan nila, lalo na tuwing sasapit ang hating gabi. Sa tuwing sasapit naman ang hapon ay parating nakikita ni inay ang pusang itim sa labas ng bakuran. Minsan pa nga ay pumapasok ito sa loob ng bahay. Naagaran namang pinapalabas ni inay at aaktong papaluin ng walis tingting. Hanggang sa isang hapon nun, ay inabangan talaga ni inay ang pagbabalik ng pusang itim sa kanilang bakuran. Doon niya lang kasi napagtantong wala namang pusang itim na alaga ang mga kabaryo nila. At tiyak niyang iyon ang pusa ng matandang babae sa palengke na binilhan niya. Habang nag-aantay si inay sa pagbalik ng pusa, ay nakikipagkwentuhan siya sa dalawang binatilyong kinontrata niya para magtapon sa pusa kapag nahuli na ito. Dahil iba na talaga ang pakiramdam niya. Napag-usapan nilang sa dulo ng kabilang baryo itapon ang pusa at huwag itong pakawalan sa sako para hindi na makabalik. Maging ang mga kapitbahay kasi ay nabubulahaw na sa ingay ng mga pusang tuwing sasapit ang gabi. Siguraduhin niyong sa malayo niyo itatapon ang pusa, ha? Wika ng aking ina. Oo naman, te. Ang werdo lang din. Wala namang may alagang pusang itim dito sa baryo natin. Saan kaya iyan galing? Maging sa kabilang baryo ay wala din daw silang alagang pusang itim.
Wika ng isang binata. Ilang sandali nga lang ang lumipas ay nakita na ni inay ang pusa na bigla na lang sumulpot sa tabi ng puno ng langka sa kanilang bakuran. Sinabi ni inay na siya na ang huhuli sa pusa dahil maamo naman umano ito sa kanya. Madali namang nahuli ni inay ang pusang itim at hinimas-himas niya pa ito hanggang sa dali-dali niyang ipinasok sa sako ang pusa at ibinigay sa 2 binatilyo. Nakita pa mismo ni inay na mahigpit na tinalian ng 2 ang sako. Dahil sa pagwawala ng pusa sa loob ng sako, ay nakaramdam ng awa si inay. Dahil papaano kung mali lang talaga ang pag-aakala niyang aswang ang pusa at baka normal na pusa lang talaga iyon na gustong magpaambon sa kanya. Ngunit dahil naging mabilis ang pagkilos ng 2 binatilyo at agara na itong sumakay sa motor na gagamitin nila papunta sa dulo ng kabilang baryo, ay wala nang nagawa si inay. Hanggang isang gabi noon, nasa kasarapan pa ng pagtulog si inay, katabi si Angelo, ay muli siyang nakaramdam ng init sa katawan at panlalagkit. Kakaiba umano ang pagkaalinsangan ng gabing iyon. Kaya naman napagpasyahan niyang bumangon para uminom ng tubig. Nang makarating siya sa kusina ay nakarinig siya ng panakanakang mahinang iyaw ng pusa na parabang nagagalit o naglalandi. Sigurado si inay na angil iyon ng pusa kahit na napakahina nito na parabang nasa tabi niya lang. Dahil sa narinig niya ay kinutuban na talaga siya at pakiwari niya ay hindi normal na pusa na ang naririnig niya. Minsan kasi ay nagbabago ang boses ng pusa na animoy. Galit na angil ng tao. Nang silipin ni inay sa awang ng dingding sa labas ng bahay nila, ay laking hintakot niya nang makita niya ang pusang itim na nakaupo sa bakuran nila at nag-aangil ito sa galit. Taas na taas ang mga balahibo nito. Sa katawan maging ang buntot nito ay nakataas din. Kitang-kita ni inay ang mapupula nitong mga mata na tuwing natatamaan ng sinag ng buwan ay kumikislap iyon. Kamunti ka nang matumba si inay sa takot na nararamdaman niya dahil tiyak niyang iyon ang pusang ipinatapon niya sa dulo ng kabilang baryo. Nang maalala ni inay si Angelo ay nagmadali na siyang bumalik sa loob ng silid nila at isinarang maigi ang pinto. Sinabuyan niya rin ng asin ang paligid ng kanilang higaan dahil hindi naman nabago para kay inay ang usapin patungkol sa aswang. Bagamat iyon ang unang pagkakataong maranasan niyang aswangin ay alam naman niya kung ano ang mga pangontra dito. Rinig na rinig ni inay ang mga yabag paikot-ikot sa buong bahay na parabang naghahanap ng mapapasukan ng aswang. Pistik kang pusa ka. Hanggang dito ba naman sa bahay ay susundan mo akong aswang ka? Galit na wika ni inay. Kilala kita, punyeta ka. Oras na may masamang mangyari sa amin ng anak ko, ay hindi lang kita ipapatapon sa malayo. Ako mismo ang susunog sa inyo ng amo mo. Sigaw ni inay habang yakap-yakap si Angelo sa kabilang kamay. At ang kabila naman niyang kamay ay hawak ang matalas ng itak ni Itay Melchor. Dahil sa kakasigaw ni inay ay nabulaho ang mga kapitbahay nila. Kasunod nun ay narinig ni inay ang mga boses ng mga kapitbahay niyang nagpo-protesta palapit sa kanya. Narinig niya pang may sumisigaw na may aswang umano sa bubungan nila at may sigbi namang nagmamadaling tumakbo papalayo. Nang makalabas sila ni inay ng bahay ay naroon na rin ang mga magulang ni Itay, maging ang mga magulang ni inay. Ayon pa sa mga ito ay ilan sa mga kabaryo nila ang tumutugis na sa aswang. Matapos ang pangyayaring iyon ay napagpasyahan ng mga magulang ni inay na doon muna siya tumuloy sa bahay ng mga ito habang hindi pa nakakauwi galing sa ibang lugar ang aking ama.
Naging maayos naman ang paninirahan ni Inay at Angelo sa bahay ng mga magulang ni Inay. Dahil na rin sa may kaalaman sa lihim na karunungan ang kanyang ama at ina. Nang makauwi nga ang aking ama at nalaman niya ang nangyari kay Inay at ang pagdadalang tao niya, magmula noon ay hindi na muli pang nagtrabaho sa ibang lugar si Itay. Piniling pasukin ni Itay ang kahit anong trabaho sa baryo nila o kalapit baryo, basta't matiyak niya lang na makakauwi siya tuwing sasapit na ang hapon. Dahil ayaw niya nang muli pang maranasan ni Inay ang aswangin habang nasa malayo si Itay. Hanggang sa ipinanganak na lang ako ng aking inay, ay hindi niya na muli pang nakita ang pusang itim na parating pumupunta noon sa kanilang bakuran. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Sana ay nag-enjoy kayo at salamat sa lahat ng mga sumusuporta palagi. Muli po, ako po si Edna ng Leyte. Ingat mga kawakwak.